What's going on, guys? It's your boy Lido, and in today's video we are going to unbox for my birthday present. So I'm so excited. Meron tayong iba't ibang dito package na i-unbox natin. Thank you pala sa mga nagbigay nito. Oh my God! First, eto. Air compressor. If you're a car guy, you definitely need this one. Sobrang nakakatulong to sa inyo pag nag-long drive kayo or nagta-travel kayo ng pamilya, no? Tapos hindi niyo alam kung anong mangyayari sa daan, kaya mas mabuting meron ka nito. Open natin. Ito ang loob niya. First, ano kaya meron dito? Teka mo, unahin muna natin to. Dito sa loob. Meron siyang iba't ibang pin. Parang yung isa parang sa bola. Ito parang sa yung mga party pool na ano. And then manual. And then ito yung actual na compressor na. Tsaka ano pala to guys, 12 volts. Pwede nyo isaksak sa sa cigarette cigarette lighter input. Ito. Tsaka mahaba yung wire niya. And then meron na din siyang gauge kung anong PSI na yung laman ng hangin nyo. So ma-identify nyo kung ilang hangin na yung nilagay nyo sa gulong nyo, kaya mas okay. Here. Tsaka ano pala siya, maximum amperage is 12 amp and max pressure is 150 psi. Ito. And then meron siyang nozzle. Ito. Kakabit mo lang to sa sa gulong, and then pa-plug nyo to sa cigarette sa 12 volts, and then switch this button, turn on, and then gagana na siya. Ganun lang kadali, super simple. Napakadali nito, napaka-helpful nito, lalo na pag nasa biyahe kayo ng pamilya, nasa out of town kayo ng pamilya nyo. Hindi mo alam kung ano yung mangyayari, kaya dapat you're always ready. So sa air compressor, thank you A1 family for giving this one. Oh my God! For my birthday gift. Thank you so much. Tsaka if meron kayong kotse tapos naghahanap kayo ng car insurance nyo, contact nyo lang Alpha Insurance Company, or mag-comment na lang kayo sa comment section, or ilalagay ko sa description ko. Thank you A1 family for giving this one. And the next one, meron tayong package. Hindi ko pa alam kung saan galing or kanino nang galing. Uy, naka-bubble wrap. It's a paper bag and I don't know what's inside. Parang matigas. Ano kaya to? Open na natin. Wala nang hula-hula. Diretso na.
Uy, mukhang ano to mukhang saucy na gift. Kasi naka paper bag. It's Grand Hyatt. Ano kaya to? Huh? Oh no. Look at it inside. Oh, I'm sure my kids and my wife gonna love this one. Kanino kaya to galing? Walang letter dito. Or baka nandito, no? Wala talaga. Ano to? Ooh. Okay. This one is from Toyota. It's from Toyota Cross. Kung hindi nyo pa nakita yung bagong labas ng Toyota ngayon, tingnan nyo sa ibang video ko sa Toyota Cross. Dalawa yun. Yung isa sa Vios, Toyota Vios. Yung bago nila ngayon, yung hybrid. Yung Toyota Cross. Paki-view na lang po yung video kung gusto niyo makita yung kung gusto niyo makita yung bagong labas nila. Kung langaw eh. Tsaka lalagay ko yung link sa description ko. See? Toyota Cross Hybrid. Thank you Toyota family for giving this awesome gift for me. Thank you so much. This one is a banana chip. Pinablogger. Banana chips. Oh. And chocolate mangoes. Alright. Drake, you love this one. There's another one. Banana chips again. There's 2 banana chips. Ito yung hinahanap ko. Go local, go grand. If gusto nyo itong mga products na to, teka muna, meron pang isa. Last. Ano to? Ano kaya to? Ito. It's sealed. Maybe it's coffee. And if you like all these products, you can contact them at manila.grand at HYATT.com. Again, it's manila.grand at HYATT.com or call 0932 8838 1234. That's 0932 8838 1234. This one is Grand Hyatt. Lalagay ko yung link nila sa description ko. Thank you Toyota family for Toyota Philippines for this gift. Thank you so much. Ito yung mga nila. Ito lahat. Ito. At saka ito. This one is from Toyota and this one is for my A1 family. Thank you so much. Thank you for the love and sana hindi lang ito. Sana marami pang blessings na matatanggap natin soon. And meron tayong isa pang gift. Thank you so much to my wife sa walang sawang suporta niya, and to my kids for Drakey and Kenzo. Thank you so much. Thank you so much that this one is Kuya Drakey. This one is the Kuya. This one is my eldest. Kasama ko to dati sa mga vlogs ko sa intro, di ba? Right? Gusto niyo ng sample? What's going on, guys? It's your boy, Daddy. It's your boy, Tricky. See?
And then, so yun na nga. Pa-birthday na rin, pa-birthday na rin sa ano, sa sarili ko. Siguro ano, nakikita niya naman nasa background na, di ba? Birthday gift ko sa sarili ko. Healthy living na. And then, so yun. Show the bike. Show the bike. Ito yung bike. Hindi naman high-end ng mga bike. Yung pang ano lang, tama lang, sakto lang. Yung ano niya, yung full aluminum na ano, na frame, Riva, tsaka naka-warrior na fork, and then full alloy, tsaka naka-Shimano parts. Wala, simpleng ano lang, simpleng setup. Tsaka galing pala akong ride kanina, dito lang sa amin, niround ko yung lapu-lapu. So, okay lang din naman, at least ano, may anong tawag dun? May pagkakabisihan. So, ito yung bike, simple lang siya. And then, thank you din pala sa mga subscribers ko. And then if sino pa yung hindi pa naka-subscribe, please subscribe to my channel. Meron pa tayong gagawing mga videos na mga informative na videos sa kotse, especially from Toyota Fortuner. Meron tayong gagawin na mga videos soon i-upload ko. Thank you so much for the support. Thank you so much. Thank you. First of all, sobrang thank you talaga kay God. Kasi binigay niya yung blessings sa akin, sa aming pamilya, sa asawa, at saka sa aming mga anak. Hindi niya talaga kami pinapabayaan, lalo na ngayon na pandemic. Still, God is always there to us to protect us and giving us blessings, and we thank God for the good health para sa aking pamilya, sa aking pamilya dito at sa ibang bansa. Thank you so much, and to God be the glory.